Magandang araw! Ayan, samahan nyo ako muli ngayon at magluto tayo. Napakasimpleng ulam at napakasarap. Siyempre, talagang masarap naman yung ulam, di ba? So, meron tayong tuna dito. Ayan, at hahatiin natin itong tuna dahil sobrang laki. Itong tuna to, pwede naman to siyang gawin nating kilawin. So, ngayon, ang gagawin natin ay sabawan. Dahil maulan naman at kailangan natin ng sabaw. Dahil kung baga, sabaw pa lang is ulam na. So, tingnan nyo lang yung kanyang texture ng kanyang laman. So, malaman talaga siya. So, hiwain lang natin ng 4 dahil malaki. Tanggalin na lang natin yung kanyang balat. Bali, hiwain lang natin siya sa 4. Ayan, hiwain lang natin siya. Napakasimpleng ulam lang ito. Alam ko naman na lagi nyo itong niluluto. So, dahil nga mahilig tayo sa sabaw, so kailangan natin itong sabawan. So, ayan, at kumulo na yung ating pinakulong tubig. Ilagay na natin dito yung ating loya, sibuyas, kamatis. Ayan, ito lang ang pinakamasarap nito is maraming kamatis yung ating tinolang tona. Ayan, yan yung ulam natin ngayon. So, napakasimple lang naman ito. Ayan, hintayin lang natin kumulo. Saka naman natin ilagay yung ating isda. Huwag natin i-overcook yung ating tuna na isda dahil mabilis lang naman ito maluto. Naglagay lang din ako dito ng konting pampalasa. So, yan, nasa mga 3 minutes lang ang luto natin dito dahil pag nasobra siyang lutong-luto, tumitigas yung kanyang laman. So, bali pakuluan lang natin siya ganyan. Saka naman na natin ilagay yung sibuyas na dahon. Pwede kayong maglagay kung anong mga gusto nyong dahon-dahon dyan. Pero ako ngayon, ang gagawin ko is ito lang ang ilalagay ko. Ayan, naamoy natin dito yung bango ng luya. Tingnan nyo yung kanyang laman, napakalambot. So, ganyan po tayo magluto ng tuna para masarap pa rin siya kainin. So, syempre, kailangan natin medyo maanghang. Naglagay rin ako dito ng ceiling green. So, ayan, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. So, ayan, at ready to serve at ready to kain ng ating sinabawang tuna. Ayan, napakasarap nito. At samahan pa ng maanghang. Maraming salamat sa panonood. Kain po tayo.